Hello guys, my original composition. Ako'y nalitong nito. Go. Ang buhay ng tao sa isip ko, ako'y litong-lito kung bakit mayroong mayaman, may mahirap at pulugin sa lansanan. Bakit nga ba kung ano ang dahilan? Ito ba'y sa unang panahon sa ating kasaysayan, o di kaya ang ating gobyerno ang dahilan? Yeah, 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 sa isip ko'y ako'y litong-lito kung bakit sa langit may araw, bituin at buwan. Bakit ba kung ano ang dahilan ng ating Panginoon lang ang may alam? Hey, sa isip ko, ako'y litong-lito
Thank you.